Magandang araw sa inyong lahat. Kayo ay nakatutok sa 1PH. Sa ating programang Usapang Kapa-TED, kung saan ating himayin ang mga batas na dapat inyong malaman bago ang demandahan. Ako po, ang inyong kapatid, Atty. Ted. At pansamantalang humahalili naman po kay Chibo Kobo, ako po si Marga Vargas. Napapanood po tayo sa Signal TV at live din po tayo sa 1PH, Facebook page at YouTube channel. Sali na sa Usapan, mga kapatid. Marga, good morning. Nako, good morning, Attorney. Alam ko maraming pero ang significantly, ang laki ng binaba ng mga cases nila. Yeah. But, the task force is going to monitor it day by day. So, maybe we should see kung anong mangyayari on a daily basis. Pero bago natin pag-usapan ang proklamasyon ng Pangulo kagabi, kaugnay na paghahanda natin sa COVID-19, ito ang update sa COVID-19 na hatid ni Marga. Naku, tama ka dyan, Attorney. Kinumpirma ng Department of Health na 3 pang pasyente ang nagpositibo sa COVID-19 ang namatay. Dinala ito ang bilang ng mga nasawi sa Pilipinas sa 5. Kabilang sa mga namatay ang patient number 6, patient number 5, maging si patient number 37. Si patient number 6 ay na-admit po sa Cardinal Santos Medical Center noong March 5. Ngunit inilipat din siya sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Siya ay biglang nakaranas ng paghirap sa paghinga at in-intubate po noong March 11. Ngunit pumanaw din ang gabing iyon. Pumanaw din si patient number 5. Ang asawa ni patient number 6 naman noong gabing din iyon. Samantala si patient number 37 po ay na-admit sa Philippine Heart Center noong pong March 6. Siya ay nag-test ng positive sa COVID-19 noong March 11 at nasawi din po dahil sa acute respiratory failure. At syempre po, para mas maintindihan natin ang public health emergency at ang sitwasyon ng bansa ngayon, ipaliliwanag po sa atin yan ni Atty. Ted sa ating segment na Ano Kamote? Thank you, Marga. Noong March 8, sa pamamagitan ng Proclamation 922, inilagay ni Pangulong Rodrigo Duterte ang buong Pilipinas sa ilalim na isang tinatawag na public health emergency. Ito ay isang bagong termino na ngayon lang siguro natin narinig, no? So ano nga bang ibig sabihin ng isang public health emergency? Ayon sa WHO, ang technical na ibig sabihin nito ay an occurrence or imminent threat of an illness or health condition caused by bioterrorism, epidemic or pandemic disease, or a novel and highly fatal infectious agent or biological toxin that poses a substantial risk of a significant number of human facilities or incidents or permanent or long-term disability. Sa ilalim pa rin ng WHO, the declaration of a state of public health emergency permits the leader, or the governor, the president, to suspend state regulations, change the functions of state agencies. So, ibig lang sabihin nitong public health emergency ay maaring magdeklara at maaring magbago yung mga ibang ginagawa ng mga ahensya ng gobyerno para tugunan yung isang tinatawag na health emergency. Sa ilalim naman ng batas ng Pilipinas, RA 11332 or ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act, bagong batas po ito na pinmado ito noong panahon ni President Duterte. Ang public health emergency refers to an occurrence or imminent threat of an illness or health condition that is caused by any of the following. Katulad nung sa WHO, bioterrorism, appearance of a novel or previously controlled or eradicated infectious agent or biological toxin, a natural disaster, a chemical attack or accidental release, a nuclear attack or accident, or an attack or accidental release of radioactive materials, and which poses a high probability of any of the following: a large number of deaths in the affected population, a large number of serious injuries or long-term disabilities in the affected population, widespread exposure to an infectious or toxic agent that poses a significant risk of substantial harm to a large number of people in the affected population, international exposure to an infectious or toxic agent that poses a significant risk to the health of citizens or other countries, or trade and travel restrictions. So ang ibig lang sabihin ng public health emergency sa ilalim ng
RA 11332, ito ay isang sakit, no? Katulad ng COVID-19 na nagkakaroon ng malawak na implikasyon sa public health, sa kalusugan ng madla. No? Sa ilalim na batas, sino ang maaaring magdeklara ng public health emergency? Sa ilalim ng Section 7, RA 11332, ang Secretary of Health ay maaaring magdeklara, dahil meron siyang kapangyarihan, na magdeklara ng epidemics of national and or international concerns, except when the same threatens national security. Kapag may implikasyon sa national security sa ilalim ng batas, the President of the Republic shall declare a state of public health emergency, which shall then mobilize government and non-governmental agencies to respond to the threat. Sa ilalim ng Proclamation 922, ito po yung ginawa ni President Duterte. Pinagkaloob sa ilalim ng Proclamation 922 na yung buong bansa, yung buong Pilipinas, ay napapasailalim na sa tinatawag na public health emergency. Provincial, city, or municipal health offices may only declare a disease outbreak within their respective localities, provided the declaration is supported by sufficient scientific evidence based on disease surveillance, data, epidemiologic investigation, environmental investigation, and laboratory investigation. So, ano ang kahalagahan ng pagdeklara ng public health emergency? Again, sa ilalim ng batas, maaring pagalawin ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng pamahalaan at NGO para tumugon dito sa panganib. At sino naman ang pangunahing ahensya na namamahala kapag nakapaloob ang bansa sa isang public health emergency? Ito ay ang Secretary of Health. Ngunit sa ilalim ng Proclamation 922, maaaring italaga ng Secretary of Health ang ibang ahensya ng pamahalaan, kasama na ang PNP at ibang law enforcement agencies para tumulong at tumugon sa sitwasyon. Sa kasalukuyan, ano ang sitwasyon natin? Batay dun sa proclamation kagabi ni Pangulong Duterte, nakapaloob pa rin ang buong bansa sa State of Public Health Emergency sa ilalim ng Proclamation 922. At batay nga sa pahayag ng Pangulo kagabi, ang Metro Manila ay nakapaloob sa isang tinatawag na community quarantine. Ngayon, katulad ng sinabi namin kanina, ano pinagkaiba nitong community quarantine sa tinatawag na lockdown? Makikita natin kagabi na si Pangulo ay ayaw niya tawagin na lockdown, tinawag niyang community quarantine. Pero batay yata sa epekto, walang pagkakaiba, terminolohiya na lamang. Ayon naman sa WHO, an occurrence or imminent threat of an illness. At nagkakaroon lamang tayo ng konting technical difficulties, pero we'll just have a short break at hihimayin pa natin ang talakayan tungkol naman sa public health emergency. Manatiling nakatutok sa Signal TV, 1PH at Facebook at YouTube ng 1PH. Sali na sa usapan, mga kapatid.
Welcome back mga kapatid. Kayo ay nakatutok pa rin sa Usapang Kapa-TED, ang programang naghihimay ng mga batas na dapat ninyong malaman bago ang demandahan. Sa anunsyo ng Pangulo kagabi, nagbigay ang gobyerno ng ilang mga travel restrictions sa mga residente ng Metro Manila. Ito ay upang maiwasan ang patuloy na pagkalat ng sakit na COVID-19. Balikan natin ang sinabi ng Pangulo. Balik manggagawa overseas Filipino workers shall be allowed to travel to mainland China, except to Hubei province, upon execution of a declaration signifying their knowledge and understanding of the risk involved. The entry travel restriction shall be imposed upon those traveling from countries with localized COVID-19 transmission, except for Filipino citizens, including their foreign spouse and children, if any, holders of permanent resident visa. Attorney, feeling ko maraming nalito rin sa travel restrictions na yan na nabanggit ng Pangulo. That's true. Oo. Kasi nga, una, to and from Metro Manila lang. Pero local travel, pero international travel, at particular na binanggit ni Pangulo, China. Oo, yun no? na nga. Kaya I think it also raised some Yes. concerns. Kasi, di ba, yung mga OFW natin. Tama. And internationally, kasabay nitong balitang ito, Oo. yung si President Trump naman ng US, Yes. nagsara din siya. No? Sinara niya yung US to travel from Europe. Pero may exception din siya, United Kingdom. Exempted. So kung manggagaling ka sa UK at pwede pupunta ka pumasok. ng US, pwede kang Pero pumasok. every other part of Europe, hindi pwede pumasok ng US. So parang ganyan yung sitwasyon dito. No? So, ganun din ang reaction ko kagabi nung pinakinggan ko siya. Sabi ko, bakit Metro Manila lang? Yes. Una yun. Pangalawa, bakit pwede yung international travel? Yun na nga, attorney, hindi ba yung implications ba niyan, I mean, internationally, hindi ba it will raise a few eyebrows na parang katulad nung kay Trump? Bakit yung mga ibang taga-EU, bawal, pero Yes. UK pinapayagan nyo? Oo. At tapos, syempre, sa ilalim ng batas natin at sa saligang batas natin, merong karapatan ang bawat mamamayan na mag-travel freely, no? Subject only to specific conditions under Such the as Constitution ito nga, and the law, no? For example, only public national security, public safety, or public health. So, ito yung isang restriction na kinikilala naman, pero yun nga, bakit may difference? At ang implikasyon nito sa difference at paano siguro mai-implementa ng maayos ito, katulad nga nung mga kaibigan natin na halimbawa, wala naman sa Metro Manila, pero nasa Bulacan. O kaya nasa yung mga Antipolo, Rizal, Antipolo, nasa San Pedro, nasa Santa Rosa, no? Correct. Bawal ba silang tumawid na makaapak man lang na Metro Manila? Kasi land, sea, and air, no? Yun yung ano. At saka, do you think, attorney, lalawig pa yan, ha? Do you think it will go beyond April 14? We don't know. Right now, it is a very specific period. Sige. Para tulungan tayong maintindihan nito, mga kasama natin sa linya ng telepono, isang batikang abogado, ang National Chairperson ng Free Legal Assistance Group at dating dekano ng De La Salle University College of Law, si Atty. Chel Diokno. Chel, welcome to the show. Welcome to the show, attorney. Welcome and good morning. Hi, Chel. Yes, I'm with Marga Vargas. Hello, Marga. Hi, attorney. I think, thank you first of all for taking our call. And I think marami sa mga kapatid natin ngayon na talagang litong-lito sa mga travel restrictions na na-mention ng Pangulo. Ay, hindi sila nag-iisa. May mga abogado na nilito. Yes, and part of the travel restrictions, Chel, na nabanggit nga ni President Duterte kagabi, domestic, air, sea, and land, to and from Metro Manila, suspended from March 15, 2020, no? Onwards. Now, maybe you can give us a overview mo na, Chel. Ano bang mga rights ang implicated dito sa travel restriction na to? Ano yung karapatan to travel under the Constitution and pertinent laws? Maybe we can start with that. Sige, simulan natin doon sa ating saligang batas. Dalawang karapatan ang kinikilala niyan na may kaugnayan dito sa nangyayari ngayon eh. Yung una, yung sinasabi nga natin na right to travel. That is both within the country and outside of the country. And then meron din related right yan, yung liberty of abode, yung our right to maintain a residence wherever we choose. And both could be affected by itong mga tumalabas ng proklamasyon ng nanggaling kay Pangulo at sa iba mga ahensya. Dahil meron silang nilalagay na mga pinagbabawal.
Ang katulad ninyo, ako rin ay may mga tanong doon sa sense of both the decision, the policies behind the decision, and the implications for those rights. For example, Metro Manila nga ang COVID lang dito. Pero alam naman natin, halimbawa may ibang mga lalawigan sa atin na highly urbanized din, maraming travel in and out of the country, pero mukhang hindi naman sila COVID ng mga quarantine, lockdown na sinasabi, no? So these are among the matters that we need to look into. And gusto ko rin siguro i-clarify yung ano bang legal basis ng ginagawa ng Executive Department ng ating pamahalaan. Last year, nagpasa ng batas ang Kongreso, Public Act 11632. Kasi alam naman natin, lalo ng mga abogado, police power is in the legislature, Yes, and that's not right. in the President. Yes. And so, kung ano man ang gagawin ng ating Pangulo, ay dapat hindi siya lalabag sa Republic Act 112. And kung tutuusin, noon pa sana ay pwede nang i-deklara ng Secretary of Health ang isang public health emergency. Kasi ang kapangyarihan ng ating Pangulo ay to declare a public health emergency only if it will threaten national security. And ako mismo, meron akong tanong dyan. Kasi kung ang ibig sabihin ng national security ay internal and external defense, I don't see how it will directly affect our internal and external defense. Kaya, this could have been done months ago by the Secretary of Health. That's true. Now, Chel, under Article 3, Section 6, nabanggit mo nga kanina, no, yung dalawang karapatan, liberty of abode and changing the same, and right to travel. No? Ngayon, merong exceptions na kinikilala dun sa right to travel. It cannot be impaired except in the interest of national security, public safety of public health, at nakalagay doon as may be provided by law. Nabanggit nyo kanina yung RA 11332. Ito ba yung batas na maaring makapag-restrict doon sa right to travel? At ano yung implikasyon na ang nag-announce, no, ng restrictions on the right to travel is the President, subject to approving only yung memo ng task force. Kailangan ba ng batas pa or pwede na yung RA 11332? Dapat ipatupad yung lahat ng napapaloob sa RA 11332. Halimbawa, nakalagay dito sa isang section niya that when local government will impose quarantine, it should be based on sufficient scientific evidence, based on disease surveillance data, epidemiologic investigation, and laboratory investigation. Kung kumpara natin dun sa Resolution 11 na nilabas ng Interagency Task Force, parang nagkakaiba kasi ang nakalagay dun ay when there is more than one confirmed coronavirus case in a certain barangay or municipality or province, then certain restrictive measures can be imposed. Kaya ako parang ang gusto sanang sabihin sa ating pamahalaan ay dapat tingnan nila na maigi itong Republic Act at yun ang gawin basis nila for all actions that they will do in terms of the coronavirus. Because when I look at the law, maayos naman ang batas yun lang, kailangan ma-implement. Attorney, Dagdag ko lang, there are also two other restrictions, two exceptions as well, or limitations on restrictions to the right to travel. Una-una, syempre dapat temporary lang siya. Kasi hindi naman pwedeng pang-matangala niyan. Pangalawa ay they cannot discriminate in terms of social class, social origin. So yung mga i-impose nilang mga restriction on right to travel, hindi dapat anti-po yun. Right. Yun. well, Attorney, bago tayo mag-gap, huling katanungan lamang po. Kasi you were saying na maliwanag naman po yung batas. It's just a manner of actually explaining it well sa sambayanan. Pero in terms of yung mga rebooking and refunds, di ba? Alam naman natin na ngayon talagang tila palugi na nga itong mga airlines. So, syempre kahit papano, hindi rin sila basta-basta na lamang pumapayag na i-waive yung mga rebooking fee. Where do the Filipino people stand?
pagdating sa ganyan? Kasi ang daming mga travels na naantala ngayon For po. example, can they claim this as a basis for rebooking? Oo. Baka pwedeng sagutin after the break. Yeah. Sure, sige. All right, thank you, Attorney. We'll just have a short break. Ipagpapatuloy natin ang ating usapan. Manatiling nakatutok po sa Signal TV, 1PH at Facebook at YouTube ng 1PH. Sali na sa usapan, mga kapatid. Good morning. This
Welcome back mga kapatid. Kayo nakatutok pa rin sa Usapang Kapa-TED, ang programa naghihimay ng mga batas na dapat ninyo malaman bago ang demandahan. Pagpatuloy po natin ang usapan tungkol sa public health emergency. Kasama pa rin po natin sa linya si Atty. Chel Diokno, National Chairperson ng Free Legal Assistance Group at dating dekano ng DLSU College of Law. Before the break, may tanong si Marga kay Atty. Chel. Attorney, we were talking about yung paano ba yung mga rebooking and itong rebooking ng tickets, can they use that as an excuse na, kasi ngayon meron parang it's a, well, technically an emergency issue here. Maaari ba nilang gamitin ito as basis for rebooking at saka ma-waive yung mga fees na ipapataw sa kanila? Like kasi it's a massive concept yan. Una natin ito yung mga sensitive nung binilin ticket. Dalawa, let's have the to waive yung mga halimbawa because ay hindi po pwede naman kumain to understand it. We will allow Sorry, medyo garbled. Oo, medyo nagkakat lang yung ating line. Yeah. There. Yeah, there. Yeah. If we have to look at the contract carriage between the passenger and kung nakapagod naman, pwede pag-revoke, sa problema. Pagiging issue lang kung ipag-revoke na walang ganun, then we have to request out of or what happened to give some leeway to the passengers. Naman, yun ang more of request rather than obligation. Okay. Thank you. Chel, maraming salamat for joining us this morning. Thank you very much. Salamat, Atty. Chel Diokno, National Chairperson ng Free Legal Assistance Group. Ilan din sa mga banggit ng Pangulo kagabi ay ang pagbabawal sa mga mass gatherings at ang role ng military. I do not want anybody interfering in your enjoyment as a citizen of this republic. Ayaw ko na masita kayo ng police pati military. It could be messy. Hindi ito martial law. It is not a martial law. It's not even something extraordinary. But what is sought to be solved here is again, walang iba except to fight the virus and to exact compliance. Rana, kasi Nasa linya po ng telepono si PNP Acting Spokesperson Bong Durana. Good morning. Yes, Yes. Good morning, Ed. Good morning, sir. Yes, good morning. Si Ted po ito, kasama si Marga Vargas Opo. Yes, sir. Sir, pag-usapan lang natin ng bahagya yung binanggit ni Pangulo kagabi. No? Unang-una, yung role ng police at ng military. I understand, sir, from Cabinet Secretary Nograles at ni Secretary Anyo na parang ang unang role yata ng PNP dito ay in relation to checkpoints. Tama po ba, sir? Totoo po yan, no? Yung base po sa interview po natin, ensure law enforcement na of the community quarantine to checkpoint, to visibility, iba po yan. Ito, that will depend sa guidelines na ibigay ng Department of the ang pagkakalam ko po, the IATF na Yes, sir. na Pero sir, aware naman po tayo that the Supreme Court has already ruled on in certain cases about yung guidelines po sa checkpoints po, sir, di ba? And dito po ba sa checkpoints na itatayo ng PNP in enforcing the proclamation ni President,
May mga kasama po ba kayong doktor din sa checkpoint? Who exactly are we looking for in these checkpoints? Ang objective po ba ng checkpoints ay para hindi makalabas yung infected at hindi makapasok yung infected? Kasi po, yun po yung isang tanong kagabi, nung maraming nakarinig nung proclamation kagabi, tinatanong nila, ano bang hahanapin ng PNP doon sa checkpoints? Nakita naman po natin yung guidelines na binigay ng DOH. Yes po. Kung ikaw may mga italipin, alam po ng ating police officers as they implement the community quarantine. Yes. Ang layunin, the primary objective of the community quarantine that which will take effect by March 15 and enforced by the AFP, PNP, and the Philippine Coast Guard to prevent the further spread of the virus in Metro Manila and outside of it. So the egress, the exit in front sa Metro Manila po, ayun ay i-regulate, i-control sa magitan ng check sa mothers. Tanong mo kami na who's gonna pass to, for example, nakikita natin suspected or may indication of infection, meron pong quick reaction team ang Department of Health at meron din po kami reaction team, pero yung primary agency that will handle that action that may have indication of infection or the potential of being infected, yun po may maprotek na sunod yung department. Sir, meron lang pong isang concern. I came across an article talking about deliveries coming in and out of Metro Manila. Dahil nga naka-community quarantine na po, ang nakalagay doon, deliveries are allowed within in and out of Metro Manila for as long as yung mga pahinante daw po at di umano at yung mga driver will stay within their trucks. I think ito yung medyo dapat i-explain pang mabuti sa publiko kasi baka automatic as when they see the mga checkpoints, medyo ma-intimidate na agad itong mga magde-deliver nga, lalo na yung may mga perishable goods. At alam naman po natin na pagka may military presence, kaya nga mabuti rin na tinanong ni Atty. Ted na kung magkakaroon ba ng presensya ng mga taga-DOH along with the military. Hindi naman. Alam mo naman po natin na very limited naman yung department. Kaya sinap nila yung Philippine National Police and Philippine Coast Guard help them implement ito yung community quarantine. But nasa front for kami at may katanungan na sabi mo, yung mga pahinting, mga takal, etc. Yes. Yan na po ay pinapayagan, pinapayagan and meron din po na ang kuminsan nagtatanong din ko sino yung papalit po ay nasa sa Metro Manila and they're staying outside of Metro Manila. Yan po ay gawin pa ng guidelines na that will be issued by DODE. Resolution number 11, nakita po doon na except po patuloy yung operation ng businesses like businesses related to manufacturing, retail, and services establishment. Tuloy po rin po yan. Yeah. Sir, may tanong lang po ako dun sa role ng military during the health emergencies. I know that you speak for the PNP, but I understand na may binanggit din si Pangulo kagabi about yung papel po ng AFP. Now, ano po ba yung magiging role po ng AFP po dito? Because while we understand that the PNP, of course, ang primary task po nila is really law enforcement, and keeping safety and peace and order within the metropolis, But of course, we understand the AFP's role is really external security. Ano po bang nakikitang papel po ng AFP po dito sa public health emergency and in relation po dun sa Proclamation 11, Resolution number 11 po? Siguro linawin po natin na ang gagawin ng AFP, joint efforts of the AFP, PNP, and Coast Guard is the exercise of the mandate and the instruction of the civilian authority,
So, ibig sabihin po natin yan na this is a some sort of militarization. Kaya nga po out, because of that concept, because of that principle, ang task force na at sa ngayon nandun sa subtrame to formulate itong mga protocols, ang plans po namin. Ang manguna sa task force ito ay ang Philippine Police, the Armed Philippines, Philippine Coast Guard, will just provide support of Philippine National I see. Police. So, it is really to support po yung PNP and the other members of the task force. Yun po yung role Yes. ng AFP, sir. Yes, definitely. Dahil po naman ang po sa NBRRMC natin, this is an issue, the conduct of community quarantine. Yes. It's an issue of law and order. And the law and order, yung head ng class noon ay ang DILG. So, po naman, ang Philippine National Police is under the DILG, which is a civilian agency. Yes. Alright, maraming salamat po, PNP Acting Spokesperson Police Major General Bong Durana. We'll just have a short break. Ipagpatuloy po natin ang ating usapan tungkol sa public health emergency. Manatiling nakatutok sa Signal TV 1PH at Facebook at YouTube ng 1PH. Sali na sa usapan, mga kapatid. Welcome back, mga kapatid. Kayo nakatutok pa rin sa Usapang Kapa-TED, ang programang naghihimay ng mga batas na dapat ninyong malaman bago ang demandahan. Malapit na po matapos ang ating usapan tungkol sa public health emergency, pero bago natin tapusin ang pag-uusapan natin naman ay labor, mga manggagawa. Paano nga ba maapektuhan ang mga manggagawa dito, lalo na yung mga arawan yung sweldo, no? Yung pag no work, no pay ay wala sila matatanggap. No? Nasa linya po ng telepono natin si Atty. Sunny Matula, President ng Federation of Free Workers. Sunny, good morning. Hi, magandang umaga. Good morning. Yes, kasama po natin din si Marga Vargas. Good morning, Atty. Yeah. Sunny. Hi, Marlon. Yes, so maybe diretso natin yung tanong, no?
dito po ba sa narinig natin lahat yung proclamation, no? And we know the situation na ang situation natin ngayon na lalo na sa Metro Manila ay naka-community quarantine. Meron po bang plano for daily wage earners na maapektuhan dito sa proklamasyon na to? Because I understand Secretary Bello of DOLE is also part of the task force. May napag-usapan na ba kayo dito? May pinag-usapan kami earlier this week at hinimay namin yung proposal ng Department of Labor, yung mga manggagawa na maapektuhan. May sinasuggest yung Department of Labor na gagamitin yung unemployment insurance kung ang mga manggagawa ay maapektuhan. Halimbawa, hindi pumapasok sa 2 buwan. Halimbawa, yung unemployment insurance natin ay 2 buwan. Pero pag sumobra ng 2 buwan, ay humihingi daw yung Department of Labor ng subsidy mula sa Malacañang sa Kongreso para matustusan ang the next 3 months pa. Pero ganun pa man, siguro ang sinasabi namin sa Department of Labor and Employment na dapat konsultahin ang mga manggagawa sa anumang implementing guidelines na ginagawa ng gobyerno para i-implement itong prevention na sa pagkalat ng nitong COVID-19, ano? So napaka-importante kasi niyan kasi may mga hindi nakikita yung mga policy makers na epekto nito sa manggagawa, lalo na dun sa mga manggagawa na hindi regular ang trabaho, yung nasa informal sector. Sunny, before I turn it over to Marga, yung isang follow-up question lang. Meron ba kayong discussions on maybe the possibility na magkaroon ng isang batas? At least for the meantime, dito sa emergency situation na ito, meron po bang mga representations with Congress na maybe Congress can pass an emergency measure na maasikaso po itong sitwasyon ng mga arawan nating sweldo, yung mga hindi regular ng trabaho, yung dependent sa task, no? Yung projects. Initially dyan, Panyero, pag nag-meeting with the Department of Labor ay nandun si Congressman Raymond Mendoza ng TUCP Party List at pinag-usapan namin kung paano ang Kongreso makatulong sa mga manggagawa, lalong-lalo na yung wala arawan ng sahod o nasa informal na sektor. Kaya pinasuggest namin si Congressman Raymond Mendoza na i-sponsor yung at least mapag-usapang mga panukala para sa benepisyo ng mga manggagawang nasa informal sector o walang klarong employer. Attorney Sunny, makailan inanunsyo nga na yung trabaho sa Executive Department pansamantalang sususpendihin. Maliban na lamang dun sa mga papapasukan para sa skeletal workforce, meron ba silang, pwede ba silang mag-claim ng special compensation para sa pagpapapasok sa kanila? Yung nasa public sector naman, may mga guidelines na ito nilabas yung Civil Service Commission, na 4 na araw na lang ata. As ka yung Department of Labor, sa mga empleyado, 4 na araw, pero higit na 8 oras ata sa isang araw. So, 10 araw to complete the 40-day work week. 40-hour work week nila. So, palagay ko, wala masyadong problema yung empleyado sa pamahalaan kasi klaro naman yung guidelines. Yung problema lang dito sa private sector kasi iba-iba ang mga polisiya ng mga employers natin. At yung mga walang employers, problematic yun kasi wala ang sistema rin doon para sa kanila. Sunny, yung dito naman sa usapin ng public health workers, no? Dahil alam natin, frontline sila, no? They're in the front line. Our doctors, nurses, lab techs, pati po yung staff ng mga ospital, no? Mga personnel. Mga personnel ng ospital natin. Sila po nasa front line, no? At syempre, meron silang panganib na baka naman sila din ang mahawa habang sila ay nagsisilbi at naglilingkod. Ngayon, ano po ba ang maaring maging strategy sana para dito sa mga workers na ito? Dahil my understanding is, sinabi na rin ni Pangulo kagabi that yung task force will meet every day to monitor. So baka naman maaari pang maibigay kung may strategy kayong may isip, paano natin matutulungan itong mga to? Dahil itong mga to, alam ko, ay pagod na pagod. Sila po ay nasa frontline at siyempre mapanganib.
Yun nga, may mga union kami sa mga ospital. Ang isang reklamo nila na pinapaabot namin sa management ng hospital na may union kami ay yung kakulangan ng PPE, yung protective equipment, personal protective equipment sa mga halimbawa, yung mga ordinary workers, mga janitor, mga delivery boys sa ospital na kulang. Kasi ang karamihan pinaprioritize ay yung mga doktoran siyempre at mga nurses na direkta na natipag-deal sa mga pasyente, no? Oo. So, yun ang kulang na kulang. Maski sa privado at sa publikong sektor. Kaya isa sa panag-usapan, sinusuportahan namin yung panukala ni Secretary Toki na dapat may augmentation fund para sa personnel protective equipment ang mga manggagawa sa private at saka sa public sector o sa mga ospital. Baka maaari na rin ihabol, Attorney Sani, dun kay Congressman Mendoza na yung dun sa kanyang panukalang batas. Oo, pero matagal-tagal lang po yun eh. So, pagkakalam po may 2 billion na dinonate ata ang PAGCO lately na rinig ko kaninang umaga. So probably pwede tayong makashare kung sa 2 billion na dinonate ang PAGCO para sa personal protective equipment ng mga manggagawa, hindi lamang sa public sector, kundi yung sa private sector din ay matulungan natin. Attorney Sunny, huling katanungan na lamang po, paano po yung mga nagtatrabaho sa mga nearby provinces? Kung sila po pupunta dito sa Metro Manila, meron ba sila katulad nga niya na yung kanina, do they have a right to refuse to report to work? Are they going to be compensated properly sakasakaling tumanggi silang magtrabaho? Yun ang kung pagpasok sa Metro Manila kasi sabi may mga check o may mga checkpoint na ginagawa. At narinig ko kanina sa Secretary Anyo na pag may ID yung mga manggagawa na may trabaho sa Metro Manila, pwede silang pumasok. Pero hindi pumapasok ay usually ang rule dyan, no work, no pay kapag may trabaho sa kumpanya. Otherwise, ang ginagamit yan, nabasa ko doon sa Labor Advisory number 4 ng Secretary of Labor, ay gagamitin yung kanilang mga vacation leave or yung sick leave nila na nasa collective bargaining agreement o nasa company practice. So hindi kaya yung sa service incentive leave na pinoprovide ng labor code. Pero yung service incentive leave, 5 araw lang yun. 5 araw lang yun, tama yun. Oo. Alright, maraming salamat po, Attorney Sunny Matula, Presidente ng Federation of Free Workers. Dito po nagtatapos ang ating programa. Sana meron kayong napulot na helpful tips at bagong kaalaman sa ating isang oras ng usapan at talakayan. Muli, ako ang inyong kapatid, Atty. Tete. At sa ngalan naman po ni Tribo Cobo, ako naman po si Marga Vargas. Magbabalik ang Usapang Kapatid dito lang sa 1PH. Kami ang boses ng nagkakaisang Pilipinas.